Ako, paglaki ko, magsusugar daddy ako. What? Ang bata-bata mo pa nga. Ganyan ang mga pinag-iisip mo. Hindi ka lang, wala ka, duwa. What? Nakakainis kang bata ka, tatapon talaga kita. Ate, pupunta lang ako kay mama ha. Check ko siya kay doktor. Bantayan mo yung kapatid natin, ate ha. Ayoko, ikaw lang magbantay. Bata ko lang pupunta din kay doktor. Nakakainis kasi itong batang ito, oh. Ay, wag na. Ako lang pupunta dun ka doktor. Alis na ako, ha. Bantayan mo yung bata. Sige na nga, ako na nga. Punta ka na dun. Walang jowa. Walang jowa. Sige, last ng salita mo. Itatapon talaga kita. Bakit kang walang jowa? Bakit kang walang jowa? Walang niya ka talagang bata ka, ha? Yung bagay sa'yo. At doon po nagtatapos ang aking channel. Abangan niyo lang po ang part 2. But please don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lang po kayong updated sa aking mga videos. Bye-bye!